JFS, another day, another reason to live, love, and love. Magkakasama na naman po tayo ngayong araw na ito para sa ibang sorpresa. At tatapos na nga po ang buwan ng Marso, pero andito pa rin tayo sa industriya ng paghahatid ng saya at ng sorpresa. At nga po ulit ang makakasama ninyo today, ang inyong outdoor surprise ambassadors. This time mga ka-JFS, isa pong masugid na surprise sender ng JFS ang muli namang nagtiwala sa atin. Gusto po namin ipasalamat kay Ma'am Emily at kay Ma'am Lisa for trusting us again dahil the last time po na nagpa-surprise sila ay nung birthday pa ng kanyang anak nung nag-18 siya. And this time naman ang nag-celebrate ng kanyang birthday ay ang kanilang mother dear. At balita ko nga daw bongga ang kanilang pa-surpresa, pero mga ka-JFS, that's the sign na talaga namang ang mga kliyente natin or ang ating mga surprise sender ay nasa-satisfy sa ating binibigay na serbisyo. Kaya patuloy tayong tinitiwalaan. Pero bago natin puntahan ang ating lucky mother of the day, tingnan muna natin kung ano bang laman ng ating cartridge setup. Go! Mga ka-JFS, as we all can see, ang ating design setup ngayon ay may theme na color red, di ba? Ang red ay color of love, pagmamahal sa kanilang mother dear. At meron tayo dito, of course, ang free name na message ng ating surprise sender. At ang ating pina-customized cake para kay Mother Floor. Of course, the bubble balloon na may pag-greetings. At ang pinakabongga sa lahat, mga ka-JFS, si Mommy Floor ay makaka-receive ng money bouquet worth 33,500 pesos. Naku, sana ako sa mga pamilya ko dyan, surprise nyo din ako. Ikaw, kung gusto mong i-surprise ng ganito o kaya naman i-surprise ang iyong pamilya, ang iyong asawa, nanay, tatay, ate, kuya, pati kapitbahay mo na mabait sa iyo, i-surprise mo na, huwag mong kakalimutan na mag-reach out sa aming mga social media account. Don't forget to message our Facebook, Instagram, and YouTube channel at JFS Petals and Services. At huwag mo kakalimutan na i-share itong video na to at itag kung sino man yung napupusuan mo itan at baka naman mag-ising ang kanilang surprise spirit at maranasan mo ang ganitong pa-surprise. Tama na ang nagalit mo mga ka-JFS. Tara na at punta na natin ang ating birthday celebrator for today. Sabay-sabay natin sabihin, it's surprise time! JFS, papunta na nga po tayo sa Zone 4, Kalunggigi, Kararayan, Camarines Sur para po sorpresahin ang ating lucky mother of the day na nagsa-celebrate ng kanyang birthday. Ito na nga, ang ipaprank natin ay hindi na direkta sa kanya dahil na-surprise na dati yung kanyang apo, kaya naman baka makahalata na. This time, kunwari magde-deliver tayo ng 2 bales na ukay-ukay sa anak niya, nakasabwat natin, and kailangan yung presensya niya pa talaga dahil ang kailangan lang naman natin gawin ay mapapunta si Mommy Floor malapit sa aming car trunk setup para doon na natin ipapasok yung ating surprise. Kaya naman mga ka-JFS, panoorin nyo at tapusin nyo itong video na ito at mag-comment kayo ng mga suggested pranks ninyo sa aming mga isu-surprise. At don't forget to like, follow, and subscribe sa aming mga social media accounts, Facebook, Instagram, at YouTube channel, JFS Petals and Services. See you mga ka-JFS. Bye! Hello po, good afternoon po. Sino po yung nag-order ng bail po? Ako. Ma'am Bem po, Ma'am Bem Vibal. Ay, andito na po kami para i-deliver yung order nyo, madam. Sino po ang makakatuwang nyo pagbuhat nung bail? Bakit po may mga balloons na may kaganapan po ba tayo? Birthday ni Mama. Wow! Gara makakalumpia pa ako ngunyan. Yung nag-order. May bayaran ka naman na.
Ma'am, please be reminded po, may babayaran po kayo, ma'am. Hindi pa po tayo nakapag-settle, ma'am. Dalawang bulto po ng bail po yon. 5,000 po, ma'am, ang isa. One eternity later. Bulto po ng ukay-ukay. 5,000 po yun, ma'am, kada isang bulto. Po? JFS ukay-ukay po. Tapos ang nakapangalan po, si Ma'am Bem. Tapos naka-co-maker po kayo. Di ako nag-order dyan! Sino po, ma'am? Si Ma'am Florenia Bibay. Nakapangalan din po siya sa isang bail. Si Ma'am Bem po, tapos si Ma'am Florenia. Alam, ma'am. Ala! Hindi nag-order! Hindi mo ka... Bababa na nga rin, bababa na. Mag-uukay-ukay po kayo dito. Sa inyo po ilalagay ang ukay-ukay. Ayaw man nga ni. Ukay-ukay sa'yo. Ala, garubarda na si mother. Mami, settle mo na natin yung galing pa po kaming Manila. Nag-graduate ng 2 days na. Ano ba yan? Sige po, pagtulungan na lang po natin yung ukay-ukay. Ano po? Tapos sa loob na lang po tayo mag-settle ng bayad. Basta po ang nakapangalan po, si Mami Flor, tapos si Ma'am Bem, ang nakapangalan sa tag-isang bill po. Sige po. Sir, buhatin natin, sir, yung ukay-ukay. Sino po magbubuhat? Happy birthday! Happy birthday! Halika, mother! Walang ukay-ukay na ibebenta! Happy birthday, mother! Dito tayo, mother. Hey. Saktong-sakto ang suot ni mother, no? Naka-red talaga siya. Mother, ilang taon na? Ang 67 po. 67th birthday ni Mother Flor. Naniniwala po ba kayo na may nagdi-deliver talagang bail ngayong araw na to? Hindi ko mapuaram. Pero kinabahan ka, Mother, sa 10,000 na bayaran. Hindi naman ho kayo nagkaroon ng idea na baka isusurprise lang din kayo. Si Mother kanina nagsabi, dahil man yan, joke man lang yan, bail, argang katong kihana. Pero Kamu si Kaya. Yes! Kami po ang kasama nyo ulit. And this time, ikaw naman ang isusurprise natin. Meron ka po bang idea? Sino ang nagpa-surprise Ay, sa'yo? baka si mama na naman yan eh. Ano pong pangalan? Ay, si Bim kayo. Kayo na Si Ate Bem? Eto, Mother, pero merong message dyan, yung surprise sender para sa'yo. For now, tingnan muna natin kung ano bang laman ng regalo sa'yo. Kasama po ang aming team. Meron ka pong bubble balloon na my greetings na happy 67th birthday, Mama. Talagang naka-customize para sa'yo. And syempre, pati ang cake naka-customize para sa inyo yan, Mama Flor. And of course, ang pinaka-bongga sa lahat, kung mabakal ka ng bail, may pambakal ka na. Tatotoo na dahil makaka-receive ka po ng Wow! money bouquet! Alam mo ba, Mother, kung ilang worth yan? Itong money bouquet po ay worth 33,500! Galing po yan sa mga minamahal mong anak. Ito nga po at meron po silang pa-message sa iyo. Basahin po natin. Pre-name na po ng aming team para lagi mong babasahin araw-araw. At masasabit mo at madi-display. So, ito ang message, Mother. Dear Mama, happiest birthday, Ma. I love you very
very much. Tanging dasal at hiling ko kay Lord, ma, na sana tawan ka pa halawig na buhay. Healthy, permi. Harayo sa hilang, permi. Kita kong ingatan ni Lord, and matapos na ang mga problema ta, para enjoy ka na sa napirmi sa life, ta, gurang ka na ma. Dahil paman gurang, sexy paman nga ni. So ma, we love you very much. Thank you for all the sacrifices. And gabus, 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 kadakulon mo. Dai mabilang, dai ko nasasaro-saroon ta, baka abuton 24 hours ang mabasa. Sana maging maugma ka ma sa surprise na ini despite na may mga problema kitang inaatubang. Kaya tayan ma, laban sana and think positive. Aram ko man na malakas ka kay Papo, sa kadai kita tatawan ni Lord ning problema na dai ta kayang lampasan ma. Kaya dai na magparaisip, hayaan ta na sa naman na ang problema iyo ang magproblema sa tuya. Ha ha ha. Nagirit ka da mother. Ha ha ha. Ngirit ka na sa nama. Oo, may wauwo pa. Mahugs ma. Senso na maaram ko na ahabo mo ka mga araw ka ining anik-anik. Pero ito gusto ko. Kaya dai ka na po magpara-kontra. Once in a blue moon sa naman ini ma. Hehe. Happy birthday again ma. Missing you so much and love you always. Salamaton na ikamagurang mi. Kinakaya mo gabos maski mga busbus na kami. Dai ko naranasan hagadan, i-chat, apudan para maghalat sa padara sa kwarta. Bako arog kang ibang magurang nagatasan si mga aki, pero ikama garo halos akuon mo gabos. Kaya tawan ta ka na miski dikit aram kong guro. Grabe ang gastos mo sa muya. The best ka mama and papa. We love you always. God bless mama and the whole family. We love you always ma. Lisa, Emmy, your children and your whole family. Palakpakan! So, ito pong surprise na ito, kasama po ang JFS ulit for the second time around, ay galing po sa iyong anak na nasa Hong Kong, si Ma'am Lisa and si Ma'am Emmy. So, Mother, bago ka po magpaabot ng mensahe, siyempre, apo dun ta si Ma'am Bem, si kasabuat na kasubago. Nasayin po si Ma'am Bem. Ma, wali ka! Para magpaabot ng actual message sa iyong mama. Wali ka ma. Short message lang naman. Dahil birthday ni Mother. Ang bibihira lang po ang mga pagkakataon na ang isang anak ay nagpapaabot ng message sa magulang. Ma, happy birthday, ma. Ama. Sa health problema daw niya. Palagpasan ta, ma. Sana nga ni. Diyan si Lord. Salamat sa pag-aruga sa muya po, sa poon. Hanggang sa ngunyan dara ko lang na kami yung mga aki na umakapadin sa mo. Pero Salamat. yun lang po yan. I love you, ma. Thank you so much, Ma'am Bem. Asan po si tatay yung asawa mo? Pero, 16 years na. 16 years na si Mother lang ang nag-aalag. Ilan po, Mother, ang anak mo? 8 po yan, kaya lang mahayo na si Dunga. Tulong lalaki, tulong lalaki. So, sa 16 years, ikaw na po ang nagpadagos kang responsibilidad na dapat ipinagtatabangan ka mag-agum. Si Mother Flor, sinulo niya po. Kaya siguro grabe ang pagpapadangat yan sa iyang mga aki sa iyata. The best mother and father, naging mother and father si Mama Flor. Kaya Mama Flor, taika ang bidangon niyan. Uni ang sash for being the best mom in the world. Suot natin ang iyong sash. Galing po yan sa JFS. Okay, hawakan ko muna ito, Mother. Dito po, sa kabila. So, happy birthday, Mother. Base po sa mga message sa iyo ng mga anak mo, kahit ano man po yan mga problema nga kinakaharap natin, wag po natin kakalimutan
na may oras pa para maging masaya. Lagi lang po natin pipiliin maging masaya. Kagaya ngayon, birthday mo, enjoy mo tong araw na to. At sana po ay naging mas lalong maging masaya ka pa dahil sa mga surprises kasama po ang JFS at meron nga po silang handaan doon sa loob dahil may paballoon sila doon. So mother, siguro ito na ang time para ipaabot mo po ang iyong message sa mga anak mo dahil ito po ay mapapanood nila through our Facebook page and pwede nyo pong panoorin. Meron din po kaming YouTube channel na pwede mong panoorin ang nangyari ngayong araw na ito at panoorin sa mga panahon na gusto mong maging masaya. So mother, tingin ka lang dyan sa camera. Kunwari iyan si Ma'am Emmy and si Ma'am Lisa. Nak, salamat. Salamat sa Induga Boss. Naaki, salamat po kay Lord. Salamat po sa gabos kong mga kaakian. Po sa matua hanggang sa bunso, saka mga magkuapo ko po. Salamat pong maray. Salamat po. May ingat yan. Salamat. Okay. Once again, happy birthday, Mother Denny. Magparaibi nga nita. Oo, ang kagayunan na nahuhulas. Anyway, bago po tayo magbabay sa camera, Mother, lagi po natin tatandaan yung mga nanonood sa atin dyan, where there is love, there is life. At syempre, para po kumpleto ang araw nyo, kailangan nyo pong mag-blow ng candle sa inyong birthday cake. Nakasing ganda mo, Mother. Alright, para makumpleto ang araw na to, kantaan muna nating lahat ng happy birthday song si Mother in 3, 2, 1! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time, happy birthday to you. Louder! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mother, make a wish muna bago po mag-blow ng candle. Yes, sigurado tapo din makusog. Happy birthday, Mama Flor! In 3, 2, 1! Happy birthday, Mama Flor! Yes, mula po sa aming team, from JFS Petals and Services, happy birthday po, Mama Flor. Stay Salamat strong po. and stay. Salamat po. Magpaabot pa pong 100 years para may 100,000, Mother, ha? Para dakol na beses pa kitang magkakaiba-ibahan. So, dahil mo po paglingawan, dalanon po ang video ta sa Samuya pong Facebook page and YouTube channel JFS Petals and Services. Babay na po kita sa camera. Maugma ka man, Mother! Masaya? Maugma, masaya. Yes, mga ka-JFS, dito po sa JFS Petals and Services, we don't just create, we also captivate. Bye-bye!